mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titangelo at Rakitera, ikukwento ko lang sana ang experience ko sa kasalukuyang kong boyfriend. Aminin ko na medyo guilty ako sa part na ito. Pero paninindigan ko na lang kasi mahal ko naman siya at alam kong mahal niya rin ako. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Amanda. At ito ang aking SPG, as in super pack ganun, secret file. DJ Titangelo at Rakitera, minsan akong sinama ng katropa kong si Angie sa date nila ng manliligaw niyang si Lester. Ako ang tumayong third wheel dahil itong si Angie ay hindi komportable ng walang kasama. Gusto niya may sasabay sa mga lakad niya. Ako naman bilang kaibigan, wala rin naman akong masyadong ginagawa sa buhay nitong mga nakaraang araw. Kaya pumayag naman ako na samahan ko siya. Dahil magde-date daw sila nito ni Lester. Tinanong ko pa nga si Angie kung sure siyang dapat kasama ako. Ang sagot niya naman sa akin, oo raw. Sabi niya kailangan niya daw ng kikilatis sa nanliligaw sa kanya. Kung mukha raw bang matino, mabait, at mapagkakatiwalaan ko. Una sa lahat dahil may karanasan na rin ako sa mga lalaki kaya naniniwala din ito sa akin si Angie. Kaya no choice, sumama na nga ako. DJ Titangelo at Rakitera, noong magkita-kita na kami sa lugar kung saan sila nagkasundo na magkita, napansin ko agad na medyo may itsura nga si Lester. Mukhang hindi basta-basta at parang may kaya sa buhay. At oo, aaminin ko na ang gwapo nito. Hindi lang sa itsura, kundi sa pisikal na aspeto at marami pa. Para sa akin, okay siya. At nung una ko nga nakita ay kinalabit ko pa nga si Angie at sabi ko, uy, gwapo ng manliligaw mo ah. At noong nga nagkita na nga sila, nasa likuran lang nila ako at parang bodyguard na sumusunod-sunod sa kanila. At higit sa lahat, ako yung laging nakabantay sa mga kilos nila. Pero ang hindi yata napapansin ni Angie, itong si Lester. Panay rin ang lingon sa akin. May pakindat-kindat pang nalalaman. Kaya ako naman, kinikindatan ko na lang din pabalik. Sinasabayan ko kung ano yung trip niya. Nung unang mga sandali, okay naman silang mag-usap. Maayos silang nagkukwentuhan at minsan pa nga tinutokso ako ni Angie. Wala pa raw akong mahanap na jowa. Samantalang siya, andito na. Malapit na raw. Alam mo, DJ Titangelo at Rakitera, natawa na lang si Lester na para bang kumpiyansa siyang malakas ang chance niyang mapapasagot si Angie. Ako naman, todo support lang sa anumang namamagitan sa kanilang dalawa. Deep inside, kinukurot ko ang sarili ko na pinipigilan ng unti-unting feelings na namumuo para kay Lester. Hanggang sa nagpaalam si Angie saglit na pupunta sa banyo. Nagpaalam siya dahil nadjejebs daw siya kaya naiwan kaming dalawa ni Lester na naghihintay sa kanya. Mabilis kong tinukso si Lester kasi
hindi ko na rin mapigilan ang namumuo kong damdamin para sa kanya. Ito naman si Lester na to, game din. Akong patulan. Parang sanay mamangka sa dalawang ilog o higit pa. Kaya ayun, sa madaling salita, habang hinihintay namin si Angie na tapusin ng pagdedeposito niya sa banyo, pumuslit kaming dalawa ni Lester para mag-anuhan. Oo, DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Walang paligoy-ligoy at walang paliwanagan. Bang-bang agad. Tumabi kami sa isang madilim na bahagi ng building kung saan kami inihanda ko ang likod ko. Tumawad at malayang ipinasok ni Lester ng paulit-ulit ang kanyang mahiwagang sandata. Aaminin kong sobra kong nasarapan sa pagiging dax ni Lester Kabisyo. Mahaba-haba, mabango, at may pagkamataba. Kaya nasatisfy ako sa unang beses niyang bang-bangin ako. Pagkatapos ng ilang saglit, nahimasmasan ako at baka hinahanap na kami ni Angie. At tamang-tama, patapos na kami ni Lester magbihis, tsempong nakita kaming dalawa ni Angie na magkasama sa isang madilim na lugar. Hindi niya naman kami naabutan na nag-aanuhan pero ano pa nga ba ang pakay namin doon, hindi ba? Nakita ko ang gulat sa mukha ni Angie at hindi siya makapaniwala. Ang depensa ko na lang po, DJ Titan Jello at Rakitera. May dinaanan lang kaming saglit. Pero alam kong alam niya ang ginawa namin. Hindi niya lang mapaniwalaan dahil ang bilis ng mga pangyayari. Titan Jello at Rakitera, aaminin ko. Guilty naman talaga ako. Umuwi si Angie na feeling talunan na ako ang mas bet ni Lester. Tanggap kong nagkaroon ng matinding lamat ang pagkakaibigan namin nang dahil sa nangyari sa amin ni Lester pero wala eh. Gusto namin ang isa't isa. Mas gusto ko ni Lester kaysa sa kanya. Pinaliwanag ko rin naman doon sa kanya pero ayaw niyang tanggapin na ako ang pinili ni Lester. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, hindi ko masisisi ang nararamdaman ni Angie. Dahil chance na niya rin sanang magkajowa pero alam naman nating hindi pinupuwersa ang pagmamahal. Sa ngayon, mahigit 3 taon na kaming mag-boyfriend ni Lester. At regular pa rin ang bengbangan naming dalawa. Kaya ayokong mawala siya sa akin. Kasi nasasatisfy niya talaga ang pangangailangan ko. Alam mo, DJ Titan Jello, hindi ko po kasi nahanap o nalasap sa mga una kong karelasyon yung kayang ibigay sa akin ni Lester ngayon. Napakagaling niya kasi talaga mag-perform. Talagang pag sinagad niya, sagad talaga DJ Titan Jello. Mga kabisyo, DJ Titan Jello at Rakitera. Gusto ko lang din po palang sabihin sa aking liham na hindi na rin pala kami nagkakausap ni Angie. Pero ang uli kong ding dinig, may sarili na rin siyang boyfriend. Actually, gusto ko lang din magpasalamat sa kanya. Kasi siya yung naging tulay ko kung bakit may Lester akong minamahal ngayon na magaling din sa bengbangan. Sana mag-cruise ulit ang landas namin ni Angie at mapag-usapan namin ang nangyari. At nang magkapatawaran na kami. Sayang din naman kasi yung friendship na nagkaroon kami bago pa kami naging kami ni Lester. Kaya mga kabisyo, muli, DJ Titan Jello at Rakitera. Maraming salamat po sa pag-ere ng kwento. Kanya-kanya naman po tayo ng ganap sa buhay kaya sana po hindi po ako mahusgahan ng sobrang sama. Hanggang dito na lang po at salamat po ulit.
Ako si Amanda at ito ang aking SPG as in Super Pak Ganern Secret File.